Ito po ang tinatawag na chess opening repertoire. Pag-aralan po natin ngayon. At ipapakita ko sa inyo paano uh, pag-aralan yung opening. So sabi ng mga Grandmaster, ang chess opening ay 8 to 12 moves or first 15 moves. So minsan ito tinatawag din ng uh, move order. So tingnan po natin ang uh, opening na ito. So dito makikita nyo sa screen, yung white ay si Biswanatan Anand uh, versus Wesley So. So balit, opening lamang po ang ating pag-aralan dito at hindi po natin uh, pag-aralan yung uh, kalahati ng phase ng game. Pag-aralan lang natin yung uh, opening ideas. So, yung chess opening ay napaka-importante po sa mga chess player na gusto magiging uh, chess master o or, or nangangarap na magiging chess master. Kasi ito yung opening na para magkaroon ka ng magandang posisyon sa middle game. So, kapag pangit yung opening mo, or, or if you play bad opening, so pagdating sa middle game, yung position mo ay bad rin. So, dito sa chest opening pag-aralan natin ang uh, French Winawer variation so tingnan po natin ang move ni Anand so nag move po si Anand e4 so si Weasley nag move e6 din d4 d5 knight c3 So dito sa posisyon after c 3 may haraming opsyon dito ang Black so, or 3 to 4 opsyon So dito mga kaibigan ang dapat nyong gawin dito ay ang lahat na opsyon dapat uh, pag-aralan nyo hindi nyo pwedeng uh, hindi pag-aralan kasi sa tournament yun talaga ang ma-encounter nyo na posisyon So, for example, sa isang video natin dyan, uh, pag uh, kayo ay uh, napanood nyo yung isang video about French defense uh, Stenitz variation, so ito po yung Stenitz magmumove ng f 6 Din uh, e5. Yan po ang Stenitz uh, variation. So, balit, kapag yung black ay kakapture dito, yan po ang tinatawag na uh, French uh, classical. Kapag nag B4 dito, yan ang uh, French na uh, win So, yung ibang mga moves na makikita nyo, yan ang tinatawag na Uh, sideline so yung ibang mga chess player pero paminsan minsan lang yung mga sideline na move so dito po tayo sa winnower bishop b4 na move yan ang gamit ni Wesley so yung winnower yan ang ideas ng opening ipin yung knight sa uh, c3 square So, mayroon siyang threat na DXE4. Yan ang kanyang ideas. Makikita nyo. So, yung ginawa dito ni Anand ay ipopos yung pawn sa E5. Pagkatapos, nag si Wesley ng C5. Inatake yung pawn sa gitna. Pagkatapos, E3. Bishop si C3. Bitik. Bxc3 so yan ang uh, posisyon ng uh, French Winawer so dati nung hindi pa ako nag-aaral ng mga opening uh, kapag nakita ko yung uh, Winawer variation ay pangit yung posisyon yung tingin ko sa white uh, subalit so may ipapanalo ng mga grandmaster so hindi mo lang na intindihan kung ano yung ah uh, position or paano ihandol yung opening so ang mangyari kasi dito aatake yung white sa kingside pagkatapos yung black dito rin sa, sa queenside so queenside versus uh, kingside So, tingnan po natin ito kasi mayroong ideas dito na yung ginagawa ng black ay i-give up yung pawn sa G7. So, balit minsan ay uh, protektahan. So, yan ang mga old games dati ng mga grandmaster. So, balit dito si Wislisso ay nag ng knight E7. So, yung ibang moves dyan ay queen C7. So, depende sa choice ng uh, player. So, nag-move knight e7. After knight e7, nag-queen g4 si Anand para atakihin yung uh, pawn sa g7, yung undefended na pawn. So, mayroong mga games na castle king side yung black. So, uh, hanapin nyo na lang sa uh, ibang ah uh, database. Pero kapag castle yung black ano ah uh, king side so advantage po diyan yung uh, white kasi naka queen g4 na eh. So pag nag h4 delikado siya. So yan ang ideas diyan. So yung move dito ni Wesley so ay king f8. So yan po ang uh, ginamit ni Wesley so nagprotect sa pawn sa G7 so kapag tingnan nyo ng uh, may gay yung position parang pangit yung black uh, so balit yung tinatawag na counter chances yung weakness ng pawns dito ng uh, white sa queen side ito yung kanyang malaking problema so tingnan po natin yan po, po yung move na Knight e7, Queen g4, King f8. So, balik po tayo dito sa posisyon uh, position after b 3 So, except po sa move ni Wesley na Knight e7, mayroong pong move na uh, Queen c7. So, ito po ay mak makikita natin dito yung game ni Wesley So versus uh, Punkratub. Kasi ginagamit rin ito ni Wesley So yung ah uh, uh, Prince Wina sa white. So, balit dito sa kay Anand ay black dito si Weasley. So, tingnan po natin yung game dito ni Weasley. So, Queen C7, Queen, Queen G4. Then, after Queen G4, mayroong tatlong continuation move dito yung yung black. Pwede siya mag-move Knight E7. Mayroong option. Pwede siyang mag-Knight E7 pwedeng mag f6 so pwede rin mag capture sa pawn c6 d4 so ipapakita natin sa inyo yung uh, mga moves dito so for example knight e7 so yan ang sinasabi ko na i-give up ng black yung pawns dito sa king side uh, ito ang mangyari po force mo po ito. Ayan. 6D4. Then, knight E2. So, yan ang ideas. So, for example, kapag kakainin niya ng pawn, so, uh, mas maganda yung uh, position posisyon ng ano, ng white. Kasi wala na siyang problema sa C3 square. Kasi mayroong uh, threat dito na tactics. Queen takes c3. Pagkatapos, makapture itong rook sa e1. Kaya nag-support yung uh, white. nagdipinsa muna si Weasley. So, uh, si, uh, ano pala yung dito? Yung, uh, ito yung isang continuation move. So, after knight bc 6 e4. Pagkatapos, dx3 yung mangyari. Ayan na po dxc3, din queen d3. So, dito sa position po, mayroong possibility po dito na i-trade ng white yung kanyang queen. Pwede na makipag queen to queen dito ang white. Tapos, mayroon na kasi ditong paspon. So, sa mga players, for example, uh, ikaw ay beginner, gagamit ka ng friends na hindi mo alam yung Uh, win hour, so may possibility ma madali kang matalo dito kasi uh, yung ibang mga players na naalam nila yung opening ideas, so dahil mayroon ng pass tuloy-tuloy na po yan pass so after bishop d7, knight takes c3 a6, rook b1 then knight e5, h4, ayan po dito advantage na po yung uh, white dito okay, ito po yung first 15 moves so dito sa chess opening mga kaibigan kapag alam nyo yung opening so uh, kahit chess master pa yung kalaban nyo ready na po kayo na makipaglaban so matatalo lang kayo sa in-game at saka sa middle game kapag hindi kayo marunong sa tactics kaya uh, maraming tayong ginawa dyan na chess video about chess tactics. So, dito sa position, anong mangyari dito after uh, ano yung move? 7 move. Okay. After queen g4, yan po. So, balik po tayo dito sa position kanina, after queen g4, the knight e7. So, i-give up niya yung pawn sa uh, king side. So, magkaroon po ng advantage yung white. So, karamihan sa mga games na ganyan, makikita nyo sa database, talagang follow talaga yung black. So, advantage talaga yan sa white. So, yung ibang moves dito ay instead na knight e7 after queen g4 ay cxd4. Yung black po ay mayroon po siyang threat na queen takes c3 so mayroong double attack so sa mga chess player so mag po kayo kapag uh, hindi nyo alam yung variation na ito sa white uh, for example kapag black kayo so mag po kayo uh, pag nagkamali kayo dito matatalo kayo sa white so for example yung capture dito na si 6 d4 hindi yan maganda para sa uh, black kasi pabor yan sa white losing na ang black or magkaroon ng uh, malaking advantage ang white kapag kakainin nyo yung pawn sa sa d4 so ang gagawin ng white na capture doon sa pawn yan ang tamang move then queen takes si c3 king king d1 lang queen takes rook, queen rook din. King f8, nag sa knight. Bishop d3, mayroong threat na uh, bishop takes pawn. So, yung ginawa ng black, mag sa knight c6. So, kapag bishop takes pawn, mayroong knight c7. So, knight f3, para ma-develop yung knight prepare castle king side pwede rin knight c7 so nag capture dito queen takes pawn so bishop d7 knight g5 ayan po napakadelikado yung position ng king ng black so dito malaki na yung advantage ng ano dito ng white kasi Uh, kahit hindi siya nakapagcastle pero safe naman yung king ng white sa gitna Subalit so, yung king ng black ay under attack so, under fire yung kanyang king so nagdependin king ito malaki po dito yung advantage ng white so yan po ah, sa screen makikita nyo po yung inyong gagawin ay i-post nyo yung video at tingnan nyo ng mabuti yung mga moves or kukuha kayo ng chess mat at uh, i-move nyo sa chess mat. so next po balik po tayo dito sa queen g4 sa game ni Wisley so, yung kanyang kalaban ay nag-move ng f6 itong si uh, Ponkratub so dito sa move na ito iba yung ideas ni Ponkratub para proteksyonan yung pawn sa g7. So after e 6 yung ginawa ni Wesley nag uh, develop ng knight. Kasi pala yung f6 na move sa e5. So yung ginawa ng kaniyang opponent ay nag move c4. Si Then h4. So nag h5 si Pawn So after it's five, nagcheck si Wesley. Tapos nag queen to queen si Pon Kratov, yung kanyang kalaban. So sa mga player below grandmaster level, so yung gagawin nyo ay kaka kakain lang kayo. Yung ibang mga chess player diyan na ano, yung mga experienced chess player, kakain dahil gagamitin nila yung kanilang knowledge sa in-game so pwede rin yon uh, gagamitin nyo yung knowledge nyo sa in-game kapag ang kalaban nyo for example ay hindi naman uh, rated player wala namang record na uh, nagcha champion uh, so safe kayo pero kapag kalaban nyo ay master so uh, dipindi sa playing style ng kalaban nyo. For example, yung black na kalaban nyo ay magaling sa in-game. Kayo ay hindi. Magaling kayo sa atake. So, huwag kayong makipag in-game muna dahil walang advantage eh. Equalize. So, ibig sabihin ng equalize doon ay okay lang yung position. Walang problema. So, uh, meaning, uh, mas comfortable yung kalaban nyo sa position na yan. So, balit yung ginawa dito ni Wesley ay nag-move ng Queen G3. So, mga halakas pa na style. Iilag yung Queen kasi maghanap ng ibang ano madaanan or pwedeng ma-attack. Pero kapag Karpov yan, uh, talaga yung Queen yan. Magkipaglaban talaga yan sa in-game. Magkipagbakbakan yan sa in-game. Uh, so, ito ay ang ginawa ni Wesley so kasi si Wesley ay isang tactical chess player hindi ito masyadong naglalaro dati ng ano ng endgame tactical kasi to Kasparov ano to uh, style kaya nung siya ay napunta sa kay Pulgar eh, si Pulgar mga attackers din ng mga grandmaster so na mas lalong na develop yung kaniyang uh, style sa pag Uh, lalaro ng tactical position. So, knight c6, e4. So, ano yung ideas ng e4? Uh, para ma-develop yung bishop. Ito yung bishop sa c1. Pwedeng i-move dito. Para makontrol yung diagonal. So, ito yung ideas ni Wesley. So bishop d7, bishop e3. di nag-castle nag queenside yung si pundokratop. So dito sa posisyon na ito, uh, mas uh, bitter po dito yung posisyon ni Wesley. Kasi yung uh, posisyon dito ng black ay nag sa dito sa side na may room file dito pwedeng atakihin yung kanyang uh, king dito. So, si Wesley nag-move ng bishop ito Ito yung kanyang ginawa. Yung kanyang idea as magkakasol ng kingside muna. So, dito yung posisyon ni Wesley. Parang hindi naman uh, delikado kapag nagkasol dito ng kingside. Kasi wala namang lines yung kanyang mga rocks saka yung bishop yung dalawang knight ay wala ring square yung knight pa na pupuntahan so walang mga threats so knight h6 so mayroong ideas na pupunta sa f5 square so nagkasol si Wesley knight f5 so yung ginawa ni Wesley ay queen c2 ay h2 hindi siya nag move ng queen f4 So, bakit hindi nag-move queen e4? Kasi kapag nag-queen e4, magsasacrifice ng pawn. Pwede. Mag-move ng g5. Pwede bang g5? Para mabutasan yung posisyon ni Wesley. Or, kakainin yung pawn sa e5. Or, mag-move muna ng rock d g5. Ayan, pwede. Tapos, aatake. So, queen h2. After queen h2, queen g6. So, a5. Then, queen g4. Rook e1. So, dito, ang move na ito na rook e1, mayroong ano yan. Mayroong ideas yan. Okay, mayroong taktik. So, anong taktik dyan? yung ideas ni Wesley ay magmove ng knight g5 so after knight g5 force po yung black na kakain sa uh, sa pawn sa h4 so after knight f7 so winning na po yung white by uh, exchange ito po yung move dito knight g5 to f7 so kapag kakain sa dyan so hayaan mo na lang nakakain sa dito ng queen so yan po ang position so i-continue po natin para makita nyo po kung ano yung nangyari dito so na retreat na yung queen nakita ni uh, Kratob na matrap yung kanyang queen so bishop c5 then rook d e8 nagdipinsa sa pawn so hindi naman under attack ang pawn pero nag-move siya ng uh, rook e8. So, after rook e8, siguro na kakain siya sa pawn sa e5. So, yung white ni Wesley pupunta sa g5. So, nilagyan niya na ng, ano, ng preparation or uh, e5, knight e5, knight e5. So, dipindi sa plano. So rook a b1, ito yung ginawa ni Wesley, nag-attack na sa ano sa queen side. So after uh, rook e b1 knight 6 so kinain ni Wesley. May threat sa knight g4. Okay. Then a6. So ano yung ideas ni Wesley? So ang ideas ni Wesley para ma-open yung b file. So, after ma-open yung B file, so, kakapture sa, ano, sa PUN. Sa PUN sa A7. Yan po ang ideas. So, kapag kakain po dito, may tactic po. So, kita nyo po yung tactical ideas ni Wesley. Ito yung move na A6, mayroong tactical threat. Uh, mayroon pang threat siya na AXB7. So yung ideas dito, kapag kakain dito ng pawn, ito yung tactic. Bishop takes uh, pawn. So kapag kakain siya, mayroong checkmate. Queen b8. Or, Rook b8. So pwede rin, Queen b8. Yan po ang tactical ideas ni uh, Weasley dito. So sa position po dito, after a6 so yung ginawa ng kalaban ni Wesley ay nag move ng b6 so wala siyang choice kasi kapag kainin pag hindi kainin ganun rin mangyari so dito po sa posisyon tingnan nyo po ng mabuti si Pun Kratub ay ding grandmaster uh, mataas din ang rating nito sa rapid So dito ni makikita niyo sa position so, sa ganitong klaseng position sa black. So hindi nakikita ng kalaban ni whistling yung position, yung move na tactic. Kasi sa yung tactical move, ito yung tinatawag na unexpected move, meaning hindi mo talaga inexpect na ganun ang move, mayroong ganung move. Kaya yung ibang mga chess player ay hindi sila interesado sa tactics. Pag-aralan yung mga tactics kasi hindi nila alam kung ano yung ideas. Yung alam lang nila na magsasacrifice. Basta tactics meaning mayroong sacrifice. Yun ang alam nila. So, uulitin ko sa inyo yung tinatawag na tactics ay isang move yung purpose ng move na yan ay uh, para maipanalo yung material or i-checkmate yung uh, kalaban yan po ang ideas ng tactics paano mo mawin win yung material ng kalaban mo or mamatiin mo yung kalaban mo so hanapin mo talaga yan sa board So kapag uh, ayaw mo ng tactics, uh, gusto mo ala-carpeau, ayaw mo ng ibang klaseng style uh, So mag uh, basa ka ng maraming books na in-game uh, Pero karamihan sa mga young grandmaster talagang magaling sa tactics So pinag-arala nila talaga yung mga uh, tactical position So dito yung ginawa ni Weasley ay kumain another tactical move po dito nag-sacrifice po ng bishop so walang choice dahil kapag hindi niya kakainin kakainin ni Wesley so yung pawn sa a7 ganun pa rin so capture so capture so dito sa posisyon mayroon ng threat yung black ay yung white ano yung threat ng white? ipopos yung pawn sa a7. Tapos mag-quick queen. O, delikado siya. Or, ito yung isang rook. Rook E. B8. So, mayroong threat. Checkmate. Next move. So, tuloy-tuloy po ang atake dito ni Wesley. So, yung ginawa ng kalaban niya na si Pungkratov ay uh, nilagyan ng ano yung ang lines sinira po ni Pungkratov dito nagmove ng pawn sa, sa e5 square so ito po ang nangyari dito nagmove ng e5 din dx e5 kinain ni Wesley. So after DXE5 knight G4. Nag counter attack. So queen G3 lang pagkatapos kinain yung pawn if takes uh, E5 din dito may move si Wesley so na A7. Ayan. So ano yung ideas ng A7? i promote yung pawn next move So pwede bang kainin ng knight? Hindi pwede kainin dahil na pin yung knight. Makakain yung queen sa g6. Nakita ni Wesley na pin pala yun Kasi wala na yung pawn sa f6. Nagcapture sa pawn sa e5. So nagkaroon ng oportunidad si Wesley na ipos yung pass pawn. So king c7. Okay. So nagdidipinsa muna, muna, dipinsan yung rook. Rook E8. So after rook E8, another tactic ang ginawa ni Wesley so. Knight D4. Ayan. So hindi pwede kainin yung pawn. Tingnan nyo po ng mabuti mga kaibigan. So, hindi po pwede kainin ng ah uh, black ito. So, anong mangyari kapag kakainin niya ito? Anong mangyari dyan? Okay. So, kakain ba dito? So, kakain muna dito sa uh, night. So kapag kakain diyan ng pawn, okay? So kapag kakain dito yung black. So yan po kakainin po yung ano. Yung ano diyan. Dito yung knight. So bishop takes knight po dito. Kapag kakain dito yung black sa sa pawn ayan po so kasi ito yung pawn ay na pin so mayroon pong attack dito yung white sa sa rock mayroong check kasi okay mayroong check dito kakainin muna ito so ayan po ang ideas tingnan nyo po ng mabuti ayan So, ito yung target ng isolated pawn. Okay. So, tingnan nyo po yung moves dito. So, ito yung nangyari dito. Uh, rook takes pawn. Kinae ng black. Eh, ito yung ginawa ni Wesley. Kumain muna sa... Uh, knight. Pagkatapos, yung kanyang ginawa, another chess tactic. Rook takes knight. Kasi, uh, kapag kinain ng black, mayroong check. Queen takes e5. So, ibalik po natin. Kapag kinain ito ni Pungkratog, mayroong queen takes e5. Mayroong double attack si Weasley. Yan po ang mangyari. So, po siya queen d8 king D8 capture sa pawn mayroong attack po doon sa unprotected na pawn din rook E8 So wala na po dito checkmate rook B8 So yan po ang uh, nangyari after 33 moves ay panalo po si uh, Wesley dito So balik po tayo sa game ni Anan versus Wesley So balik po tayo sa 7 uh, move after queen g4 nagmove si Wesley ng king f8 dito. So ipapakita ko sa inyo dito yung ibang continuation move dito. Ah uh, mayroon po tayong example dito game ni uh, Nakamura versus ni Pomnyac. So for example yung black ito yung nangyari sa game ni Nakamura, eh, kakain sa pawn sa d4 instead na king f8. So itong uh, move na ito, yung ideas na ito ay uh, pabor po ito sa uh, white. Tingnan nyo po ng mabuti. Queen takes g7, rook g8, queen takes g7, queen c7. Yan po ang pinag-aralan natin kanina. So, yung tamang move po dito dahil may threat ay queen g3. So, kapag queen takes ah uh, a queen d3. So, kapag nag queen takes c3, queen takes 3 in game na okay na yung white kasi ito nga sinasabi ko mayroong paspon dito. So, for example, ipapakita ako sa inyo ang Analisis dito kapag kakainin ng black yung pawn sa E5 anong mangyari dito so advantage po ito sa sa white okay po dito yung white queen takes E5 knight E2 dxc3 queen takes E3 queen takes E3 uh, knight bc6 din queen takes E5 knight takes E5 so ipos yung pawn it's 4 bishop D7 So yung evaluation dito ng chess engine ay equal subalit ang uh, position po dito ay napakaganda po yung position ng ano dito ng white kasi mayroong dalawang bishop ito para po ito sa in game no uh, two bishop versus knight and bishop ay okay po yan sa white So, mayroon pang pawn dito. Ito yung advantage ng white, yung pawn, yung black wala. So, kapag na-trade yung rook, for example, dito, rook e 3 rook g3. Rook takes rook, knight takes g3. So, dandahan po na i-trade ng white yung kanyang major pieces sa minor piece in-game. So, malaki po ang chance ng itong po na ito na pupunta doon sa queen square. So, yung ibang mobs dito after queen d3 ay uh, in kim. Ito. Yung sinasabi ko, queen c3, d takes, uh, queen takes c3, d takes c3. Knight f 3 then b6, it's 4. Bishop e6, it's 5. So, tuloy-tuloy po ang, ang pawn doon. So bishop takes bishop, king takes e1, knight d7. So advantage po dyan ang white ayon sa evaluation ng chess engine. So balik po tayo sa game ni Anand ani dito ni Nakamura versus ni Pomiaty. Up to 3 So nagmove siya knight f3 b6. So it's 4 Ito na po Bishop A6. Queen D4. Capture, capture. So after king takes 1 at D7 develop yung black. H5 tuloy-tuloy yung pawn. Oh. Rook C8, it's 6. So yan ang ginawa mga kaibigan yan, ni Nakamura. Tuloy-tuloy yung i-push yung pass pawn kasi yan talaga yung principal move. Yung principal move, push the pass pawn. Okay? So, queen h4. So, dito nakipag-ingame yung black si Nipomiya si So, bishop g5. Ito yung ideas dito ni uh, Nakamura. Pupunta yung bishop sa tamang panahon, sa f6. Tapos, ipos yung pawn sa si f7. So, goodbye na yung black. So, yan po ang ideas dito. wag niyo pong kalimutan. Ah... Uh, Bishop G5 to F6 tapos yung pawn e po sa H7 para magkaroon ng queen. So yan po ang nangyari. So rook H8 G3. So after uh, G3 rook H7 king G2 knight C6 rook A E1. So dito mga kaibigan ang ating pinag-aralan dito ay opening lamang po. So i-post nyo na lang yung video at ipagpatuloy nyo yung ano yung game dito kapag kayo ay interesado sa game ni Nakamura versus ni Pumiyatsi. So yung position po dito ay equal so balit na ipanalo po ito ni uh, Nakamura sa bandang huli. Okay, balik po tayo sa game ni uh, Weasley. So. Ito po ay King F8. So anong mangyari dyan after King F8? So, king f8. Then, bishop d2. Yan po ang move ni uh, Wesley so, so. balit, mayroong move po dito na h4. Ito ay move ni Anan, uh, game ni Anan versus uh, Jeffrey Siong. So, tingnan po natin yung ideas ng h4. Para mag-move ng h5 or i-move yung rook para ma-develop yung rook to h3 to f3 so depende sa kanyang plano so h5 queen d1 kasi kapag uh, ay, nag c6 d4 mayroong uh, c6 d4 para ma yung queen d2 makapagsuporta sa uh, rook kasi ito yung ideas 6D4, 6 4 So, for example, mapupunta yung queen sa C7 kasi dito yung target ng ng queen. Yung pawn na uh, dito sa weak pawn sa C3. Kaya ito yung queen na sa D1. So, protected na dito yung rook kapag na-release yung bishop. So, B6. Bishop G5. Then, Queen C7. Ayan na po ang ideas ng black. Rook e 3 So, yan po ay yung ginawa ni uh, Anand Anan dito ay nilagyan na ng dipinsa. Yung C3 na po. Or square. So, 6D4, 6D4. Ayan po. Wala pong 6 dyan sa C3 dahil may rook sa H3. So, knight E5, C3. So, yan po ang ideas ni Anan. Okay. Dito sa uh, Prince Winawer, yung ginagawa dito ng white ay delay castling so kapag kayo ay uh, tumingin sa chess principle so dito po yung mayroong option po ang grandmaster na uh, hindi ito tuloy yung ano yung kanyang uh, gagawin na yung sinasabi na chess principle na move your center pawn, develop knights and bishop, castle kingside or queenside so dito hindi nagkasol yung king uh, yung dalawang king black and white uh, kasi uh, uh, dito ay uh, depende sa opening na ginagamit so mas bitter na hindi kakasol dahil ayon sa mga experience ng ibang mga grandmaster kapag nagkasol dito ay ah uh, pangit yung position lalo na sa black so yung ginawa dito ni Xiong nag trade ng ng pawn. ah, ng bishop ayan po so capture uh, capture din knight e2 so knight b8 knight e4 then g6 g4 nag breakthrough it sticks g4 queen g4 knight d7. So, yan po ang posisyon, So, dito po, advantage na po dito si Anan after queen g4. So, yan po ang opening ideas kasi opening yung ating pinag-aralan. So, ito po ang mangyari after uh, 18 moves. So, balik po tayo sa game ni Anan versus Weasley. Yung Move ni Anand ay bishop d2 instead na h4. So si Weasley nagmove ng b6. So knight f3. So ganun rin ang ideas ng b6 pala. I-trade yung bishop sa a6. So dxc5. Bishop takes f1. King takes f1. c 5 Yan po ang posisyon.